Leo, what's up, mga korekong? Ang dami ngayong problema sa POEA. Ang dami reklamo, gustong ipatulpo. Bakit kaya? Bakit ipatulpo nyo yung nag-iisang nag, buy, uh, nag uh, sending agency ng Pilipinas papuntang South Korea? Swerte nga po tayo. Dahil hindi na po agency, anong gusto nyo? Magbayad kayo ng 185,000? Tapos hindi rin kayo makakaalis? Dahil babagsak kayo sa medical? Yo, pag-usapan natin. Yung mga bagay na pwedeng Uh, hindi magpaalis. Una, medical. Sumunod yung uh, tawag dito, uh, cancel. Paalis na, na-cancel pa yung flight. Yo, tara, pag-usapan natin. What's up? Medyo dumilim sa labas Pumasok muna tayo sa kwarto ng aking kaibigan uh, May natutulog sa kwarto ko Pasensya na po Sa mga bago sa channel ko uh, Please do like, share and subscribe naman po Para sa mga update natin about seasonal farm worker About sa EPS worker About sa ganda ng South Korea Nagba-bike vlog po ako dito uh, Pag-usapan natin yung mga bagay para hindi ka matuloy sa South Korea. Uh, Unang-una itong medical. Maraming bumabagsak sa medical. Uh, payo ko lang po. Pumunta kayo sa medical... Uh, medical clinic. papa medical kayo. Ang puntahan niyo pong medical clinic, syempre yung mahigpit. Huwag kayong pupunta doon sa medical clinic na yun, yung nagpapasa. Nang... Ah, pwede ka na to. Eh, may TV ka pala. Eh paano na? Pagdating mo ng South Korea. Pagdating mo ng St. Luke's. Ano na mangyayari sa iyo? Gumastos ka na naman dami mo ng ginastos. Babagsak ka lang pala sa Tibetes. Doon ka pumunta sa mahigpit na may nakipagdebate kasi sa akin ito eh mas maganda daw doon sa pumunta sa nagpapasa, hindi mahigpit, hindi masusungit ang mga ano. Ayos lang maging masungit yung mga tao. Para sa kapakanan mo yan. Hindi sa kapakanan nila yun. Di bali ng mahigpit sila. Kasi sila rin na mapuputukan, sila rin na mapapasarap. Once na map mapalis ka ng South Korea, tapos ikaw naman, pumasa ka, nila, pinilit nila, oh pwede na yan. Ang dami na pong napasarang, ano, uh, clinic, medical facility sa Pilipinas. Na nagpapasa ng mga bagsak na medical Mga TB, may mga TB Mga Sipilis, mga nakakahawang sakit Ang Korea po ay napakahigpit sa infectious disease Kagaya ng AIDS, HIV, Sipilis, Hepa, TB Kung ano pa pong nakakahawang sakit Bawal po dito ang may sakit na nakakahawa Pumunta po kayo sa clinic na uh, mahigpit para sa TB test Yung Mga x-ray na yan yung serum, kung ano man serum yun. Basta ano. Unang-una, kung alam nyo na babagsak kayo sa TB test, punta muna kayo ng St. Luke's. Tsaka Makati Med. Ayan, ang mahigpit na medical ng TB test. Patis agad kayo doon. Kaysa doon sa mamumurahing uh, medical clinic. Ayun po muna unahin ninyo. Doon kayo magpatis. Kung papasa kayo doon. E di, tuloy nyo yung laban nyo. Papuntang South Korea. Pero kung doon pa lang sa St. Luke's, at sa Makati Med, babagsak na kayo. Huwag nyo na po ituloy. Magagastusan lang po kayo. Dahil kung anong higpit dyan sa Pilipinas na medical, mas mahigpit pa po dito sa South Korea. Kaysa yung ginastos nyo ticket lahat, o mga ganyang gastos, ibabayad nyo. Pagdating dito sa Korea, nakarating ka na, ibabagsak ka after 3 days dahil sa medical, uuwi ka nun. Wala kang laban nun. Sumunod, ang daming reklamo about sa mata. Yung malabong mata, walang problema Pwede kang magsalaming yan Yung biging tenga, yung kasama ko doon Medyo mahina ang pandinig dito sa uh, Kanan niyang tenga Ah, kaliwa, kaliwa po, kaliwa Nakapasa po siya Yung isa, malabong mata Nakapasa po siya Yung isihara Marami pong Bumabagsak dyan at maraming nakakaalis pa rin May good news po dyan May isang babae Ah, uh, sinabi niya bagsak siya, bagsak ka sa Ishihara da, dun sa medical tsaka dun sa koreano na po yung bago ngayong process wala na pong skill test pinabasa siya sabi niya I will do my best and I will work hard sabi niya ganon sa koreano check pinasa siya nakiusap siya na gagawin niya ang lahat at magsisikap siya maging Uh, kapakipakinabang sa trabaho dito sa South Korea. Yeah, sa siya. Uh, one time, 2017, ako po nagturo para pumasa masa. May kasalanan ako. South Korea. Hindi naman po. Uh, sa training center, anong nangyari po, uh, yung Pinoy na kasama ko, hindi ko tanda pangalan niya. Malit lang na lalaki yun. Nasa 5'3 lang siya. Lalaki pa, 5'3 ha. Ah, uh, sabi niya tol, babagsak ako dito. Sige, akong bahala. Apat kami nasa likod niya. Nagkwekwentuhan kami kunyari, bawat buklat nung nagte-test, nung nagpapa i reading Doon sa kanya sa ICR test. Tuwing buklat, ano to, tuturo ng kamay niya, anong may hawak siya parang parang patpat. Sinasabi niya na ano to? Sabi, sasabihin ko sa Tagalog. Pang-anim 'yan, anim yan. Tapos kunyari, nakuikwentuhan kami ng mga kasama kong Pinoy, tapos uh, sisilip kami doon, 8 yan. Sinasabi namin gano'n sa Tagalog, tinitimbrehan namin kung ano yung susunod na number na ano ituturo. Perfect! Wala siya naging problema, nakapasa po siya, okay siya sa medical. Pero mali po, pero nakarating siya dito. Dahil doon sa mga learning, uh, sa mga uh, medical uh, clinic, na nagpapasa ng mga bagsak ang medical yun po nakapasa sila uh, meron naman po na pa uwi dahil sa kisihara na A2A po uh, ingat po kayo sa mga medical pa uh, agency na nagpapasa kahit bagsak po kayo sa medical wag po kayong umasa doon doon kayo sa mahigpit na medical. At ang mainit na mainit po ngayon, nasusunod nating topic is about cancel. Cancellation. Nagka-employer, na-cancel. Nagka-employer, nagka-lahat-lahat, visa application, na-cancel. Flight na, may ticket na, na-cancel pa. Alam nyo bang may nasa Korea na, na-cancel pa po ang kanilang visa? Ah, na-cancel pa ang employer, ang working permit nila. Pinauwi pa po sila. Unang-una, hindi po natin kasalanan, hindi po unang-una hindi po kasalanan ng POEA Kung bakit sila nakakancel. At uh, binabatulang binabato lang ng HR de Korea kung anong nangyayari dito sa labor dito. Kasi ang employer pupunta ng labor yan, magre-request. Kung hindi man pupunta, ipapax ng ano, magre-request sa labor na kailangan namin ng isa, dalawang tao, tatlong tao. And guys, sa company namin, nag-request ng tatlong tao, ang sabi, wala daw Pilipino. Kaya, Bangladesh ang kinuha ng amo namin, ang binigay ng labor. Ang ah, saklap nun na ah, may tatlong tao na sanang makukuha ang company namin. Pero, nag-apply po ulit ang company namin para sa panibagong tao. Sana, isa sa inyo, mapili. Ah, wala pa po kami balita kung nakakuha na si amo ng Pinoy. Hindi po namin alam kung ilang tao ang kukunin. Tapos, anang uh, anong nangyayari po diyan kaya po nakakancel. Yung isa flight na talagang iyak siya. Nakagastos na, Andyan na yung araw, aalis na lang. Pag check niya sa e-registration niya, cancel flight. Cancel na po ang visa niya. Ang po. Sumunod yung nandito na sa Korea, kuwento ko lang po. Nasa training center na po, kinansel pa ng, ng employer, tatlo sila, kabatch namin ng na 2017. Ang daming may tatlo po ako nakapauwi ah uh, dalawa na pauwi A to A dating ex Korea siya banda cancel ang ano niya tawag dito uh, nag nagtiyente siya dati tapos pumunta ng South Korea nahuli na trace pa rin po tapos sumunod po is yung sa ano nga nandito na sa training center sa Wasong kinansel nung amo ng employer yung Uh, kontrata nila. Nandito dito na po sa training center 3 days. Hintay sila ng hintay ng employer, wala pa rin po. Hindi pa rin sila pinipick up. Kami bus na lang hinihintay, hindi pa sila pinipick up. Yun, maya maya may dumating, kailan nila employer nila. Yung pala, ibang employer na, kinuha na sila. dun lang nila nalaman na cancel na yung employer nila. Bankruptcy. Yan po ang kauna, ayan uh, po ang nag-iisang problema. Yan bankruptcy. Ang nangyari dito sa mga nasa Korea na na-cancel ang kontrata, nakapagbayad na yan, gumastos na yung employer niyan. Kahit yung employer niyo na nasa Pilipinas, gumastos na rin yan sa pagkuha ng tao, ng mga peace. Nagbayad na po yan dito. Kaya huwag sa sasabihin na pagmultahin yung mga employer na nag ng kontrata, Huwag niyo po sisihin. Bankrupt na po yan. Ano pa sisingilin niyo doon? Nalugi na nga po yung kumpanya. Buti kayo mag... Uh, ay, pasensya na po. Hindi sa ano... Napakalaki ng pagkalugi. Paglugi, wala na talaga pera yan. Ang gastos natin, medical, o nga. Mahirap kitain ng pera. Eh, paano pa kaya yung mga makina na hindi na muna magagamit na daang libo ang bili? Million pa minsan sa peso. Kumpanya na pinatayo na hindi na maulit magagamit. Sinong mas lugi? Parang lang pong lugi. Kayo gumasos na maliit, sila napakalaki ng kinalugi. Huwag po kayong magalit sa mga employer na nagsara. Hindi po nila kasalanang malugi. Yung iba naman pong employer, pays out ang materials. Kagaya ng company ko, sincere po kami dapat 2008, 2005-2008. Nasa Pilipinas kami, 2 weeks, babakasyon. Ah, uh, 3 months magbabakasyon, 2 weeks pa lang, sabi hindi na kayo makakabalik. Sarado na sa company ninyo. Tinawagan kami noon, sarado na daw. Wala na, bye-bye. Asa -bye. uh, kami na makabalik hindi pala. Tapos Ano pa ito pang ah, uh, out nga yung company, shutdown closure, yan mga yan. Tapos yung pangatlo yung Naging chismis to eh. May nag-post ng company kontrata, kunyari yung company, may nag-post. Uh, siya saan ba tong company na to? Uh, dito po ako mapupunta, yung mga excited na IPS, nagpakita ng kontrata. Dito pa ang address ko, may kasama ba akong Pinoy dito? Ayun, nagpakita ng kontrata, pati address ng company, pati yung employer, pati telephone number ng company. Ang dami nagsabi, uy, wag mo i-post yan pupuntahan ng mga release yan baka mawalan ka ng kontrata baka makancel yung kontrata mo hindi po totoo yung pag nag-request na ng tao sa Pilipinas hindi na pwedeng sulutin pa ng release na Pinoy dito yun kahit sabihin mag-apply yun sa company na yun hindi pwede, bawal rekta dito wala pong setup dito labor ang magbibigay kung saan ka dadaling kumpanya hindi yung company ko kukunin kita, hindi po pwede yun wala pong setup maliban na lang, kung malakas yung yung company mo, ihintayin ka ang um, discarte ng setup, bibigyan ka ng labor ng company pag ayaw mo, hindi yun yung company na gusto mong puntahan cancel, cancel, cancel cancel, apply ka ng apply, kakancel mo lang pag may binibigyan labor hanggang sa yung company na gusto mong puntahan ang ibigay sa'yo, ayun po ang setup ayun eh, paano kung 3 months na hindi ka pa nabibigyan ng company. Hindi ka wawa ka. Uwi ka na ng Pinas noon. Tapos na 3 uh, months na palugit sa'yo para maghanap ng company. Yo, huwag niyo po ipa... Huwag po kayo magreklamo kung na, ano... Masakit man tanggapin eh, kung na-cancel ang visa ninyo. Uh, report agad sa POA. Babalik kayo sa rooster niyan. Yung kasama ko, 3 times cancel. Kasama ko sa company, naikwento ko na ito na nakaraan. Doon sa company tour ko. Three times siyang na-cancel ang visa. Ako pa po nagpa-cancel nung una kasi three times na po kami nakakarating ng Korea. Kami dalawa. Dalawa po kami. Uh, hindi siya mabigyan ng visa. Nakaalis na kami dalawa. Siya nasa Pinas pa. Kasama namin siya sa company. Sabi niya, Tol, hindi ka mabibigyan ng ano kasi may problema ka sa visa. Naka-three times ka. Oh, bakit ako? Naka-three times naman. Hindi nangyari. Ah, uh, sa akin dar. Paki-sabi kay Sajang cancel visa ko. Para makahanap ako ng ibang employer. Hindi ko, ako pa po mismo kumausap sa Sajang. Eh report sa labor, cancel. Nakagastos na 'yung employer namin. Oh. Ako pa pa nagpa-cancel. Alam ni Lord 'yung sinasabi ko. Totoo po 'yan. Tapos sumunod, apply siya. Uh, pabalik siya sa rooster within 2 weeks, 1 week. Employer again. Tapos cancel na naman, hindi siya mabigyan ng visa, yung employer niya nag-cancel ulit. Pangalawa, binigyan patlo binigyan. Yung pang-apat, nakabalik na po siya dito. At nasa Pilipinas na po ulit siya at nag-for good na po, hindi na po tinapos ang kontrata. Yung po, wag mawalan ng pag-asa kung na-cancel ang visa. Sa mga may sakit, doon kayo sa mahigpit na, na clinic magpunta. wag sa pipitsugi na nag go ng mga may, may tamang medical ninyo. Hanap na lang po ng ibang bansa kung hindi kayo maaari sa Korea dahil sa sakit ninyo. Huwag mawala ng pag-asa. Hindi lahat ng pagsubok sa buhay natin, walang solusyon yan. Lahat po yan may solusyon. Hindi tayo bibigyan ni Lord ng problema na hindi natin kaya solusyonan. Yo, maraming salamat po. Uh, ito lang po ang topic ko about sa mga problema ng EPS. Yo, sa mga patuloy na sumusuporta, maraming salamat po. Sa misis ko, ikaw lang at wala nang iba. Sa mga anak ko, mag-aaral mag ng mabuti para buhay bumuti. Sa father ko, pagaling ka lagi pa. Ma, ingat din po. Uh, maraming salamat po. Ito po ang TV. Bye-bye!